Sorry nga Rodan. Dapat kastamot ang kinanayon bakit? Gusto mo ti bagbagak. Gusto mo dagiti aramidag. Lakay. Kuya. Ay, eto na mo lang. Lakay. Lakay, rumorta mamot nga mga numalam. Lakay. Jesus, agtam-tam. Sorry. Sorry. Sorry nga, Rodan. Siya akong tinagkamalin. Jesus. Sorry nga, Rodan, Jesus, agtam-tam po. Sorry nga, Rodan. Sorry. Ay. Sorry nga, Rodan. Siya tinagkamalin. Siya tinagbasulan. Sorry. Pasensyan, Sorry, Sorry. Kasta bakit? Dahil tapi ka mamayatan nga ng kung manipod kanyang bakit? Data pa nagsorin. Dapat kastamot ang kinanayon bakit? Daan mong bakit? Haan lang nga sikat, ikus-kusto dito nga balay bakit? Amom no maminsan, adamot iti tamak bakit? Alang nga no maminsan? Kaadwan nga daras bakit? Gusto mo ti bagbagak. Gusto mo dagiti aramidag. Nung maminsan ay apaw, sikat ikinanayon nga kus-kusto bakit? Asla di na minsan. Gusto mo di naramid ka, gusto di imbagak. Ngaman niya nga iti ending na. Siyak pa'y lati nagsuring, siyak ti pinagsuring. Ay naapo bakit? Kasta nga kinanayon ti obraam. Siyak ti kinanayon nga kamalay dito yung nga balay. Uray gusto mo dagiti aramidag. Di mayat na nagsuri ka. Kasta ako mga kinanayon, dapat si kamot ti agsuri bakit? Tanlang nga si katikus-kusto dito yung nga balay. Tapati sakmat, kustumot yung obraat, king kustumot ti aramidag. Kustumot, nagiti aramidag, kustumot, nagiti ibagbagak bakit? Halang nga si kay ti kus-kusto dito yung nga balay bakit? Nya, ako nang? Aray! Isun ba kayo? Stop! Sorry! Ayaw, di ma. Nya, Lakay. Nya, Lakay. Sorry, Akpay. More moments later. Lakay. Kuya. Ay, eto na mo lang. Pay, naman datang damag mo, magagupon naman ay. Saan ko namta balsigat ta ulom? Ayaw, di ma.